Yes, good morning mga kamaton. On board naman sa akon ang gwapa kong nga kababayan, no? On board sila sa bungaga, ang oras alas 10, 11 sing aga mga kamaton. So, upod ni Ma'am ya, mister mo Ma'am? Oo. What's your name, my friends? Jamie. Jaime? Yeah, Jamie. Gunali? Iniwanan kita ng kwanaw. Biyaan kita sa kusilyaryo. Your name is Jaime? Jamie. Jaime, from USA? No, England, UK. From England? I see. From Europe? Indeed, So- yeah. What? Yes, Indeed, Europe. yeah. India? No, indeed, hambal. Sorry. Siya accent siya. Okay. Kabunlay sindihon. Okay. So, ikaw yung Ma'am, taga-dire kaya sa aton? Taga-dirigid ko yan. Taga-nabitasan? Taga-Nabs, Nabsville, oo. Tubong nabitasan na pas. Mugil. Damo na gini nagbago. Ano ning nagbakasyon ka mo di Ma'am? Bakasyon. Kaya Ilan- bata bakasyon. So, nagbakasyon kami. Pero ngayon bata na ka magle? Oo, bata na. Pila kami 5 log? years old. Isa lang. Isa lang. Yes. So, ano nining dugay na ka mo dire o pinaplang awek? Eyes are third week now. Isa na ka bulan? Yes. Isa na ka bulan Ma'am? Almost isa na kami. Almost 1 month. Pero dahil manugbalik naman kami. I see. Pero bakasyon lang Ma'am naon Bakasyon lang, enjoy sa mga kaparintihan? food trip diri sa Iloilo. Okay. So, sa taon na lang sa mga kwan mo Ma'am, mga ano na, sino ka nikalan mo yan Ma'am? Ako si Sheen. Oh, shout out na sa mga family ko sa Nabsville. Okay. Sa Nabitasan. Nabitasan din. Nabsville. Nabsville, yun yung mga batihan yung mga kamatanan, Nabsville yun sa Nabitasan na pas. So, enjoy lang din kami sa mga gagalin ni ano ba tayo pronounce ang ngalan ni Sarao? Jamie. Jamie Daw kon sa aton daw Jaime. Doa mo na siya. Oh, Jamie. That's the equivalent in Ilonggo. Yeah, Jaime. I see. So, ari na kami dili sa downtown. Dili makadto ni Ma'am sa Carilyal. Medyo aga pa ni Ma'am, medyo lagaw-lagawan ay. Kami mga street photoshoot kami Okay. Picture naman ng mga cultural spots diri. Spot dili sa aton dili sa Lilo. So, video kag kuan Ma'am noon ning ano ni tawag? Picture. Picture tapos may dalaman nga kananay. Ari karon no, ari na kuan no. 100 years na sa. Yun. It's almost about to. More than 100 years. So, halos tanan diri sa Jimba sa gid nga area. Puro na tanan mga Spanish house building. More than 100 years building. It's amazing. Old buildings. Naging preserved gid nila. So maybe they were saying that this J. Bassett Street is full of houses and buildings from the Spanish era. Kaya sa makita mo nasa Ma'am subong mo sa may kuan mo sa YouTube, makita mo ang before kag after sing Iloilo. Oo, nagpa-museum ang kami sa Malalantaw, ginamon ng difference bala sa old Iloilo. Kag mas manami nga kadtuan yung gitsubong. Okay din. So, Sir Jaime, you enjoy my food there in Iloilo? Am I enjoying Iloilo? Yeah. The food? Yeah. The food? Yeah, the food's very good. You ate already ba, Choy? Yeah, I've had Le Paz Bat And Choy. where's the best one so far? Netons. Okay. So, shout out your family in your, England? In England, don't. Shout out to your family in England. My family in England. Yeah, okay. Hello. Yes, shout out gali sa mga taga-England ha, kundi mo nga lugar sa England ha. England ning London, no? London ay sa kapital. Oo, London is the capital. So, I sa see. London kami. I see. Yes, so ari na kami ginman dili sa start pa lang na yun, Jimbasa na dugay. Amo na dili ang mga 100 years nga mga building dili sa Jimbasa. Iloilo, Philippines. Yun, no, makikita natin ni mga kamaton ha. Titingin namin ang Pansit Molo, no?
Pansit, mulo, do. Sa mulo bala. Pero mas namin man di sa Roberto. So. Sa Roberto's Oo. okay. Yes, Pwede ka mo da ka, Kwan? Pwede ka mo da ka pamahaws mo o kumpanyaga? Roberto's is in our list. Yeah. Amo na sang original dirigid sa Kwan, sa Lilo ang Kwan, fast food ning Roberto. So. Kag syempre, siopaw eh. Siopaw, especially siopaw ginalang ilang mo. Siopaw, gid. Di mo ginang. Naman yung mga building, mama. Mo na yun. Yung papinturahan na isang syudad. Bali 50-50 ang gasto. Oh, I see. Yeah. So basically, these are old buildings. Yeah, this is- that they've I think more than 100 years siguro ang building this one. So, din tayo yun, So, ma'am. dali lang tanong sa right, kung maka-turn right ka din ho? One way. Yeah, one way. So, Amo na yung ang karilya lang natawag ko. Amo ni siya. Ay, Ariel. So, namo ni feature. May mga Na. buildings galing. Sige na nga. Okay. Baba So, mo na kay di guide ako ko na sa lang? photo. Sige na. So, manawag na galiti ka na yung ma'am ko si Sir Jaime. Thank you, Gid, for Yeah. having us. Yeah. Okay. Jaime, you shout out your country. Your family. Shout out. Shout out. Hello. Vida. Okay. Hope you're well. Okay. Ikaw yung ma'am. Ay, sa mga taga-Nabsville, Zone 4, hello, hello. So, yes. Thank you, mama, sa inyo, ha. Thank you sa pag-onboard. Thank you, man. Sir, thank you. Thank you. Oops. So, sandali. Yon, ito ang kantuan nila gali mga kamato, no? Yon. So, thank you, sir. Thank you, mama. Thank you, Ma'am. Gid. Thank you sa Okay. YouTube. Okay. Thank you, ma'am. Bye. Okay. Yes. Ato na. Kapanaog na kanay ma'am Galeo. Muli sila katuan nila niyang giimbasa. Karilyan mga kamato na. So makita nato niyang palibot. Yon. Makita nato niyang palibot sa giimbasa mga kamaton nga downtown, no. Yes, thank you sa inyo, mama. Ka-vlog galing ko. Yan na iya. Nagkasama sila mo nito. Ayan na lang mga kawaton ko sa karilya. Thank you. Yes. Kadlaw sila sa ako ng ka-vlog-vlog. Kaya yung video ko sila. Nahiya naman sila. So, arin ako sa downtown niya ginatawag mga kamaton, ha. Medyo libot-libot na dali mga kamaton, ha. Libot-libot kita diri sa amon karilyan. Makita diri mga kamaton, tawhay subong ang gimbasa. Napakatawhay sing amon syudad diri. So, libot-libot ang mga kamaton, ha. Thank you mga kamaton, ha. Yes, magulang nga panao, gali ang mga pasayro ko nga kamaton nga taga Nabsville mga kamaton. Nabsville ang nabitasan na barangay kamaton, no? Nabsville na ngayon. So, ang tawag subong Nabsville sa Nabitasan, barangay Nabitasan. So, libot na din sa Plaza Libertad mga kamaton, ha. Ipot na din sa Plaza Libertad. Thank you sa mga taga England gali, taga London na ma'am gali. Bana ni ma'am taga England. So ma'am, thank you ma'am sa pag-onboard sa akong kag gusto niyo gigali nga i-vlog sa kay Maton, no, sa YouTube ni Maton, Buhay Taxi Driver. So, thank you mama, thank you sa pag-onboard kag shout out na lang sa mga taga Nabitasan da. Shout out na lang sa mga taga Nabitasan, no. Yes, so thank you mga kamaton kay mga itapat sa mga kamaton nga ma-onboard mga kamaton na kay medyo aga-aga pa. So, thank you mga kamaton na, thank you.